Kuya, may bono ka kuya, dinasana mo kuya. Ya, kasawa nila ron. Bukit sila, sa bukit sila. Dapat! Ano ba sila? Bukit sila! Pasak. Wala, na-unload na yun. Wala ba ka na? Masakyan na na. Masakyan. Dali gini. Dali gini. Ma-unload na sila. Pagkain ko lang ba? Dali. Dali. Abanti ba? Dali. Pagkain na lang. Una. Ma-unload na sila. Ula ba? Ula! Ay, papunuin! Ula! Ula kayo kusutong! Dali na. Sir. Ari, pantayan ang putuan! Dali, sir. Abanti! Uy! Punuin ulit! Punuin! Punuin ulit! Sir. Tabangi. Atut. May ganyan ko ano? Loh. Okay lang ulit! Okay! Atras! Dali ka na, tiguang. Atras! Atras, kuya! Ina, atras! Atras, ina! Gawin niya sa tungaw! Balik! Hindi, kanan lang, pasakya ba? Ati ko mo? Hilak natin, hilak lang. Hilak lang. Kupipisit eh, kupipisit. Malunod ito sila. Dali. Tiko. Katutusong ko ano? Ano bakit eh? Sa mabida. Sige. Ayan! Lahat mga gamit. Ayan ang mga gamit. Ang mga basa, mga gamit. Kamulat eh. Kamu na lang. Dawat ilan. Is. Sabi ng tiguang. Is. Yung senior ko. Tigo. Is. Sir! Tabang, sir! Uy, sige na pa. Sir! Nay senior!
Sir, na senior! Na senyor! Sir, na senior! Senior. Oo, dito dahil ibu, dahil ibu. Oh, lagi yun, may ginapamit yun. Dali, oy! Ayun, may ginapamit yun nun. Oh, sige lang, nakaramay ko. Nanay mga... Nanay rescue. Sige lang, nakaramay mga kuhan. Atras, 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 atras. Wala, dibiyahin ang bayo. Okay lang kasi. Bayo yung iwan. Alin yun tayo? Ay, masukat ito. Langgeng, diretso na langgeng. Saka na langgeng, para makapakuhay ka. Sige lang, pero na. Tay, ano sa atas, tay? Naigo sila sa barko na to. Babag lang sila. Kusog kayo sa lagdagan. Atong barko na kayo? Kusog mo kayo sa lagdagan. Babag sila sa to. Gunit na bisig, gunit na bisig. Irahan na natin ito. Relax, relax. Narami, narami. Oh, dali. Okay naman mo. Okay na. Malikuran lang sa kanya. Gawasi, may gawasi. At kasi diri, ang katong may labot. Gawasi.
Sulod mo dire, may lapot. Ilisan na. Bunga lang na yung mismo yung ilang mga pasensya yun. Kuya, may bako kayo. Natawagan ni Mos Kuya. Hi everyone! Invite mo yan lahat. Thank you so much. Dili man kay di man siya sa di mo sa ano at ano niya patuloy niya ano Insay wala. Asang isa. Basic ano dos akong kuwan sa ay dos basta Balin nito lang, balin dito. Oo. Okay, balin dito. I-relax si nanay, kay balin dito sa kuskay. I-relax na sila ha. Mag-isod na tapon among sinyon. Mami, okay na siya po.
Sila ang rescue na nila ron. Nara, sila din na maglutaw. Bangkot sa nisila. Di, tangan kay mismo, di-tube siya. Wala siya ni... Tara dire ang apo. Kuha niya ang family. Yeah. Holy Trinity. Wag siya tarungtong. Okay lang mga pasahero. Okay na pasahero. Wala may nibiya. Kamu may nibiya. Bumi. Sila nibiya punong ni. Ay, dunggo na lang. Dunggo na lang ito kaya. Naabot ang biya kasi sila may palayo. Wala din sila. Wala din sila. Napay kipaabot niya. Wala. Wala. Ipadample na lang ang inyong pampot para sintay mutanan. Kaya over capacity pampot niya. Oo. Pangita ang lugar dito ma-secure niyo ang pasahero. Kapitan. Okay na. Sorry. Ito po imong pasahero. Superloaded siya. Yung paabot na diliti po hindi po rescue ninyo. Ay mag-out si Mr. Wala kayo nang magtubig, wala? Wala? May isa ha? Okay lang. Madapli lang. Madak niyo. Pampot. Makanaw kang tipin yung pasayro. Yung pilot mo. Dito ka sa killing niya. Sila ka ba? Saan? Okay na tanay. Pauli na ta. Okay na. Pauli na. Okay, ganito yung tambal. Ito na dyan. Wala mo mga pagpampo. Wala mo mga rescue. Hinihilap ko lang dito mga pagpampo. Sige na dyan naging sa bubang ka, kaya ni-cross ba yan, di ba? Oo. Straight ba yan? Street, baya mi. Padung namin uli. Ni-cross ka, di ba? Makakuha na na, maka-istorya ma'am. Makamoy maka-istorya. Kamu kayo maka-istorya. Ako to, mong laki na dito. Hindi po na kayo, babangka, bitaan niyo. Igo ko siya ginawa. Nag-ituloy sila, no? Nag-ituloy sila. Nag-ituloy mo. Okay lang. Wala ka pagsanap sa people, kuya, wala gitnigay. At ngayon siya po, hindi ko ba gilibig sa Coast Guard? Ano ang gilibig sa Ipuan, mga marina incidents, kahit ito siya. Kung kami lang, pang palang kayo, wala pa kami ganang kursin ninyo. Mag-reach na lang ni Uy. Hindi ka ba naman mi? Kuha naman ng tubig sa luyo. Ito niya ang sumagdoon. Bakit sa daw? Pagulay na kamay.